Makalipas ang kalahating araw, isang malaking airship ang umalis mula sa Beast City. Sa loob ng airship, bumubuhos ang mga miyembro ng lahi ng hayop. Bawat isa sa kanila ay isang tunay na banal na Diyos. May mga tunay na preliminary grade na Divine God. Tunay na medium grade na Divine God. At kahit na tunay na premium grade na Divine God. Gayunpaman mayroon lamang dalawa sa mga premium grade. Ayon kay Wilfred, ang Land of Outlaw ay isang mapanganib na lugar. Ito ay puno ng hindi kilalang mga panganib at mga bitag. Kahit na ang mga tunay na banal na Diyos ay maaaring hindi makalabas doon ng buhay. Nangangahulugan iyon na ito ay isang panganib para sa lahat. Matalino ng mga puwersa na nagpapadala lamang ng maliit na bilang ng kanilang mga tao. Imposible para sa kanila na ipadala ang lahat ng kanilang pinakamahusay na mga tao o ang mga pangunahing puwersa. Pagkatapos ng lahat, ito ay isang mapanganib na misyon. Kung ang lahat ng kanilang mga elit ay namatay doon, ito ay magiging isang malaking kawalan sa kanila. Sa makatuwid, dalawang tunay na premium grade na banal na Diyos lamang ang nakasakay. Bilang karagdagan, ang bawat miyembro ng lahi ng hayop ay nagdadala ng maraming alipin. Ang ilan sa kanila ay sinundan ng mahigit libong alipin. Sinabi ni Wilfred kay Dustin na ang mga alipin na iyon ang unang ipapadala upang tuklasin. Ginawa ito ng mga amo upang maprotektahan ang kanilang sarili. Mas mabuting mawala ng ilang alipin kaysa mawala ng sariling buhay. Nagdala rin si Wilfred ng mahigit isang libong alipin kasama niya si Dustin sa technical. Si Dustin ang master ni Wilfred. Ngunit para hindi malantad, nagpanggap siyang alipin ni Wilfred. Habang bumibiyahe ang airship sa bilis ng liwanag, ipinikit ni Dustin ang kanyang mga mata at naka legged sa tabi ni Wilfred para magpahinga. Naging abala si Wilfred sa pakikipag-chat sa kanilang tunay na Divine God. Tila ang lahat ay parehong kinakabahan at nasa sabik na tuklasin ang Land of Outlaw. Lahat sila ay pinag-uusapan kung ano ang maaaring mangyari sa Land of Outlaw. Biglang naramdaman ni Dustin na may naramdaman sa kanya. Binuksan niya ang kanyang mga mata. At nakita niyang nakatingin sa kanya sina Weber at Lawrence. Bumalik sa wrestling ring. Napahiya silang dalawa dahil kay Dustin. At ang mga mata nila sa kanya. Nanatiling flat ang mukha ni Dustin. Kung pahihirapan nila ako, hindi ko sila pababayaan. Naisip ni Dustin habang nanunuya. Mga ad ng pub future. Guru, ang land of outlaw ay puno ng mga kayamanan at panganib. Kaya dapat kang maging maingat kapag nakarating na tayo doon. Nag-aalalang sinabi ni Wilfred kay Dustin. Kinokontrol ni Dustin sa pamamagitan ng kasanayan sa puppet strings. Naging matapat na alipin si Wilfred. Kaya naman, talagang nag-aalala siya sa kapakanan ng mga ito. Don't worry. Let's play it by ear. Sanay na ako sa adventures. Hindi may iwasang makatagpo ng panganib ang mga magsasaka. Kailangan na nating masanay. Kalmadong ngiti ang tugon ni Dustin. Master, mayroon kang magandang punto. Hindi na ako mag-aalala. Papuri ni Wilfred. Ngumiti ng mahina. Lahat, mangyaring manahimik at makinig sa akin. Isang boses ang biglang umalangaw-ngaw. Dahilan para tumahimik ang lahat ng miyembro ng Beast Race. Isa ito sa dalawang tunay na premium grade na banal na Diyos. Silang dalawa ang pinakamalakas sa karamihan. Sa makatuwid, sila ang namamahala sa grupong ipinadala sa Land of Outlaw. Gamit ang kanyang espiritual na kahulugan. Nalaman ni Dustin na ang dalawang tunay na premium grade na Divine God ng lahi ng hayop ay nakakagulat na malakas. Bahagya siyang natakot sa mga ito at nagpa siya na huwag nang guluhin ang mga ito. Sa puntong ito, magkatabi ang dalawang pinuno at pinagmasdan ang mga nilalang na nasa harapan nila. Ang napakalaking demonyong aura ay lumalabas sa kanilang mga katawan. Ang isa sa kanila ay isang lalaking nasa katanghali ang gulang na nakasuot ng berdeng damit. Siya ay natatakpan ng kasing laki ng palad ng berdeng kaliskis sa kanyang mga kamay sa likod ng kanyang likod. Siya ay tumingin napaka walang malasakit at malayo. Siya yung tipong namumukod tangi sa mga tao. Puro berde ang kanyang kilay at buhok. Ang kanyang buhok ay nakalugay sa kanyang baywang at lumipad sa hangin. Kung titingnan siya ng isa, makikita nila na ang kanyang katawan ay nasusunog sa berdeng apoy. Naging misteryoso siya. Ang isa naman ay isang pandak na lalaki na may pulang balat sa buong katawan. Para siyang pulang apoy. Mukha siyang proud at dominante dahil alam niyang mas superior siya sa ibang miyembro ng beat race. Master, isa sa kanila si Ferdinand at ang isa ay si Duke. Pareho silang napakalakas. Ipinakilala ni Wilfred ang dalawang pinuno kay Dustin sa pamamagitan ng kanyang espiritual na kahulugan. Lahat, naniniwala akong alam ninyong lahat ang mga panganib ng pagpasok sa Land of Outlaw. Kaya hindi ako mag-aaksaya ng oras na pag-usapan ito bilang karagdagan sa amin. Ang mga tao mula sa Demon City, ang Novel Court, ang Underworld, ang Divine Corpse Palace, at isang dosen ng mga lugar na ipinagbabawal ay tutuklasan din ang lugar na ito. Kapag nakatapak na tayo sa Land of Outlaw, hindi may iwasang mag-cross ang landas natin sa mga taong mula sa ibang puwersa. Magdaragdag pa ito ng panganib iling ko sa iyo na sundin ang utos ko at ni Duke ng walang kondisyon. Mga ad ng pub future, kung sino man ang manggawhas na sumuway sa atin. Siya ay papatayin ng walang awa. Paliwanag ng pandak na lalaki na may mapupulang balat. Nilinaw na ba sa'yo ni Ferdinand ang lahat? Dagdag pa ng nasa katanghali ang gulang na lalaki na naka green robe. Parehong ibinoko ng dalawang tunay na premium grade na divine god ang kanilang mga bibig. Habang nagsasalita sila, dalawang agos ng kapangyarihan ng demonyo ang bumuhos sa kanilang katawan at bumangga sa hangin. Naiintindihan. Agad namang sumagot ang iba pang miyembro ng lahi ng hayop at yumuko sila sa dalawang pinuno. Kung hindi sila magkasundo, magkakaroon ng bloodbath sa airship. Malaki, parehong nasiyahan sina Ferdinand at Duke. Nang matapos silang magsalita, muling napuno ng Saturday Saturday ang airship. Haha, <laughs> hindi mo kailangang katakutin ang iba sa airship na ito. Maliban kina Duke at Ferdinand. Baka mas malakas sila kaysa sa iyo. Sabi ni Wilfred kay Dustin sa pamamagitan ng kanyang espiritual na kahulugan. Don't worry. I won't provoke them unless lalapit sila sa akin. Wala akong planong makipag sa kanila. Muling pagtitiwala ni Dustin sa kanya. Mabuti, guru, sa iyong lakas, Naniniwala ako na magkakaroon ka ng magandang ani sa Land of Outlaw. Sabi ni Wilfred. Habang nakikipag-usap si Wilfred kay Dustin. Lumapit ito sa kanya. Itinuring ni Wilfred si Dustin bilang isang taong pinapahalagahan niya at iginagalang higit sa lahat. Sa kasamaang palad, ito ay ipinakita sa kanyang buong mukha. Hindi siya mukhang master noong kasama niya si Dustin. Maya-maya lang ay umabot sa tenga ni Dustin ang isang malakas na singhot. Humph! Nabasag pa nga ng boses ang soul si ni Dustin at marahas itong inalog na parang sinusubukan nitong basagin ang kanyang nilikha na kaluluwa. Ano iyon? Nairita si Dustin sa masungit na aksyon. Itinaas niya ang kanyang ulo at sinubukang alamin ang boses ng may-ari. Laking gulat niya nang makitang nakatitig sa kanya si Duke. Tila si Duke ang nagpakawala ng disgustong single. Ano bang ginawa ko sa kanya? Bakit siya galit sa akin? Wala itong katuturan. Dumilim ang mukha ni Dustin. Malinaw na kinasusuklaman ni Duke si Dustin habang tinitingnan niya ang huli. At naglabas ang kanyang katawa ng matinding demonyong aura. Bukod dito, ang kanyang boses ay may bakas ng marahas na espiritual na enerhiya na kasama nito kung si Dustin ay walang malakas na espiritwal na kahulugan. Siya ay namatay sa lugar. Sa makatuwid, maliwanag na sinubukan ni Duke na tapusin si Dustin. Sa turn, binalik ni Dustin ang tingin kay Duke na may intensyong pumatay. Kung sino man ang nagnanais na mahawakan man lang siya. Tiyak na hindi siya tatayo. Anyway, ganyan siya makitungo sa mga bagay-bagay. Hindi siya kailanman nagpakita ng awa sa mga taong gustong mamatay siya. Gayunpaman, hindi niya hinayaang mangibabaw sa kanya ang galit. Nabawi niya ang kanyang katinoan. At ang mabangis na tingin sa kanyang mga mata ay mabilis na nawala. Ang dahilan ay, una sa lahat, si Duke ay isang tunay na premium grade na banal na Diyos. Siya ay isang mahigpit na kalaban para kay Dustin. Pangalawa, Mayroong maraming tunay na banal na Diyos ng lahi ng hayop sa airship. Kung kalabanan ni Dustin si Duke, malamang na matatalo siya. Higit pa rito, kung hamanin ni Dustin si Duke ngayon, magiging mas mahirap para sa kanya na makarating sa Land of Outlaw. Sir, sabi ko sa inyo iba ang aliping iyon sa ibang alipin. Ang lakas ng loob niyang tingnan ka ng ganyan. Sabi ng isang miyembro ng lahi ng hayop habang lumalapit sa tabi ni Duke. Ang miyembrong iyon ay walang iba kundi si Weber. Nakuha ko na, sa sandaling iyon. Agad na naunawaan ni Dustin kung bakit gumawa ng hakbang si Duke laban sa kanya. Master, I heard that Weber is on good terms with Duke. Totoo naman pala, may kinalaman ito kay Weber. Sinabi ni Wilfred kay Dustin sa pamamagitan ng kanyang espiritual na kahulugan. Wilfred, saan mo nakilala ang aliping ito? Sino siya? Saan siya nang galing? Naghihinala siya. Ilabas mo siya kung sakaling magdala siya ng anumang gulo. Walang emosyong sabi ni Duke habang nakatitig kay Dustin. Walang halaga sa kanya ang buhay ng isang alipin. Bukod dito, naisip niyang may karapatan siyang tukuyin ang kapalaran ng sinumang alipin. Sir, dapat may hindi pagkakaunawaan. Sinisiyasat ko ang background niya. Malinis siya at loyal siya sa akin. Mangyaring iligtas ang kanyang buhay. Sabi ni Wilfred habang humakbang paarap at nakatayo sa harap ni Dustin. Oh, ngayon ka lang ba nagsalita para sa aliping ito? Sabi ni Duke sa nagtatampo na tono. Sir, napakahalaga sa akin ng aliping ito. Hindi ko siya sasaktan. Mangyaring iligtas ang kanyang buhay para sa akin. Sabi ni Wilfred sa mas malakas na boses. Tingnan mo, ginoo. Si Wilfred ay nagkaroon ng lakas ng loob na suwayen ka para sa isang mababang anak na alipin. Niloko yata siya nang aliping ito. Ang aliping ito ay kain na Hindi natin siya hahayaang mabuhay. Weber Golden, sa isang pagtatangka upang magdagdag ng gasolina sa apoy. Weber, napakababa mo. Gusto mo lang humanap ng pagkakataon para makaganti dahil natalo ka sa akin sa wrestling ring noong nakaraan. Kung gusto mong makaganti sa akin. Hinihintay kita dito. Mga ad ng pub future. Bakit kailangan mong puntiryahin ang aking alipin? Mahiyay ka. Kung gusto mong hawakan ang aking pinaka-pinagkakatiwalaang alipin. Si Weber. Kailangan mo munang makalusot sa akin. Declare ni Wilfred at humakbang pasulong. Mukhang kalabanan niya si Weber hanggang mamatay. Humph. Tama na yan. Manahimik ka. Naiirit ang sabi ni Duke. Pagkatapos, naglabas siya ng napakalaking kapangyarihan ng demonyo at itinuro ito kina Wilfred at Dustin. Bilang kapalit, umatras si na Wilfred at Dustin para iwasan ang pag-atake. Ang Duke na ito ay talagang isang mabigat na kalaban. Naisip ni Dustin sa kanyang sarili. Hayaan mong kumilos ang iyong alipin. Kung hindi, huwag mo akong sisihin sa pagiging masungit ko sa kanya. Babala ni Duke kay Wilfred habang nakatitig ng masama kay Dustin. Then, tumalikod siya at tuluyang hindi pinansin si Dustin. Dahil may katuturan ang mga sinabi ni Wilfred. Talagang hindi nararapat para kay Duke na ipagpatuloy ang pagtukla sa kanya. O kung hindi, ang ganitong pagkilos ay pumukaw ng galit sa publiko. Kung tutuusin, hindi naman nagkamali si Dustin. Wilfred Narinig mo ang sinabi ni Lord Duke. Hilingin mo sa iyong alipin na umiwas sa gulo. Kung hindi, mawawalan siya ng buhay. Masungit na sabi ni Weber. Humph! Napabuntong hininga si Wilfred at hindi siya pinansin. Sa kabilang banda, tahimik na sinulyapan ni Dustin si Weber na may masamang mata. Mukhang si Weber badly wants me dead. Wait lang siya. Mas mabuting ipagdasal niya na sana hindi na siya mapunta sa mga kamay ko. Naisip niya, pagkatapos ng isang araw na paglalakbay, nagbago ang takbo ng airship. Bigla itong umiling ng bahagya at biglang tumakbo palabas ng Space Teleportation Channel. Nandito na tayo. Parehong natuwa si Duke at Ferdinand. At mabilis silang bumaba sa airship kasama ang isang kaibigan ng mga miyembro ng lahi ng hayop. Samantala, isang dosenang grupo ng mga tao ang nagtipon sa unahan nila. Mayroong maraming mga club, at bawat club ay binubuo ng mga tunay na banal na Diyos. Haha, dito ka lang. Sige lahat, sabay tayong pumasok sa land of outlaw gaya ng napagkasundoan nating lahat. Malakas na sabi ng isang nasa katanghali ang gulang na nakaputi habang nakatingin sa kayeg ng lahi ng hayop. Sa sandaling iyon, ang nasa katanghali ang gulang na lalaking nakaputi ay naglabas ng mga puting sinag ng liwanag na naging dahilan kung bakit siya naging sagrado. Ito pala ay isa siyang tunay na premium grade divine god. Sa tabi niya ay nakatayo ang isang malaking bilang ng mga lalaki na kumikinang sa puting liwanag at naglalabas ng sagradong aura tulad ng ginawa niya. Pinagmasdan sila ni Dustin saglit at alam niyang galing sila sa novel court. Well, cut the crap, sabay na tayong pumasok sa loob. terena. Ang mga pinuno ng iba pang puwersa ay nagpahayag ng kasunduan. Sus! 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 Sa puntong iyon, higit sa isang dosenang mga club ang lumipad ng magkasama. Hindi nagtagal. Nasa harapan na nila ang Land of Outlaw. Mga ad ng pub future. Guru, sundan natin sila. Sabi ni Wilfred kay Dustin sa pamamagitan ng kanyang paglalarawan ng kahulugan. Ang dalawa sa kanila ay nasa sangkawin mula sa Beast City at sinundan ang mga club mula sa likuran. Mag-ingat kayong lahat, nasa loob na tayo ngayon ng teritoryo ng Land of Outlaw. Sa mahigpit na pagsasalita, ang Land of Outlaw ay hindi kabilang sa Sea of Chaos. Ang enerhiya, batas, at materyales na umiiral dito ay iba sa mga nasa dagat ng Chaos. Kaya, dapat tayong magpatuloy ng may matinding pag-iingat. Sa sandaling binaygo natin ang ating bantay. Sino ang nakakaalam kung ano ang mga panganib na ating sasapitin? Isang tunay na premium grade na banal na Diyos ang nagpaalala habang sila ay patungo sa kanilang destinasyon. Ngayon, ang bawat grupo ay pinamunuan ng dalawang tunay na premium grade na mga Diyos na Diyos. Ang mga tunay na premium grade na Divine God na ito ay makapangyarihan at medyo matalino rin. Bukod pa rito, ang ilang lands of outlaw ay lumitaw sa Sea of Chaos noong nakaraan. Kung kaya't marami sa kanila ay nagkaroon na ng mga karanasan sa paggalugad sa lands of outlaw noong sinaunang panahon. Maya-maya, kalahating araw na ang lumipas. Gayunpaman, naputol ang paglalakbay ng biglang huminto sa kanilang landas ang mga nasa harapan. Anong nangyayari dyan? May nagtanong. Ito pala ay isang malawak na itim na espasyo na daan daang milyong milya ang layo ang natano nila. Sa nakita nila, medyo madilim sa lugar na iyon. Napakalaki ng madilim na malawak na espasyo. At wala man lang ilaw. Ano yan? Ang mga nila lang ay nagbubulungan sa pagkalito at pagtataka. Dahil nasa Land of Outlaws sila. Siniguro nilang manatiling mapagbantay. Maging ang mga tunay na banal na Diyos ay nanatiling lubhang maingat sa kanilang paligid. Gumawa ng paraan. I'm going to figure out what is going on over there. Malamig na sigaw ng isang lalaking may itim na turo na sombrero. Habang nagsasalita siya ay agad niyang pinisil ang daan palabas ng crowd. Ang lalaking iyon ay isang tunay na premium grade divine god mula sa underworld. Biglang lumitaw ang mga bakas ng purong itim na gas sa pagitan ng kanyang mga kilay. Pagkatapos ay isang bitek ang nabuo at naging isang mata. Ang nag-iisang mata ay nagpakawala ng malamig na uri ng liwanag. na Naitinutok nito sa itim na espasyo. Nakakamangha ang mata na iyon. Ito ay mas malakas kaysa sa Eye of the Ghostdom Ancestor. Sa loob-loob na sabi ni Dustin habang nakatingin sa pangatlong mata ng Master. Ang pangatlong mata ng Master ay nagpaalala sa kanya ng kanyang Eye of the Ghostdom Ancestor. Ang Eye of the Ghostdom Ancestor ay isang asset na pag-aari lamang ng mga miyembro ng lahi ng Tombay mula sa Underworld. Taglay lang ni Dustin ang Eye of the Ghostdom Ancestor dahil nagkataon lang na nakuha niya ito. Pagkatapos niyang sumanib sa asensya ng dugo ng isang Tombay, ganap niyang nailabas ang kapangyarihan nito. Pero habang tumatagal, may narealize siya, nalaman niya na habang lumalakas siya, ang Eye of the Ghost Dumb Ancestor ay hindi gaanong nagagamit sa kanya. Kaya naman, matagal na mula noong huli niyang ginamit ang Eye of the Ghost Dumb Ancestor. Gayun pa man, masasabi niya na ang ikatlong mata ng Master mula sa Underworld ay mas malakas kaysa sa mata ng Ghost Dumb Ancestor. Lahat, ang itim na espasyo sa harap namin ay puno ng mga bitek sa espasyo at mga bitag. Upang madaanan ito, dapat mong samantalahin ang kapangyarihan ng iyong batas na may kaugnayan sa espasyo at oras. Panatilihing bukas ang iyong mga mata at huwag magmadali. Kapag natigil ka sa mga bitek o bitag sa espasyo, mapapatapon ka sa hindi kilalang espasyo. Gayunpaman, hindi mo kailangang matakot sa aking naobserbahan. Ang spatial power at time power doon ay hindi ganoon kahirap harapin hanggat magpapatuloy ka ng may pag-iingat. Malalampasan mo ito. Muli, uulitin ko. Mag-ingat at huwag magmadali. Anunsyo ng Master of the Underworld matapos niyang suriin saglit ang black space sa harap niya gamit ang kanyang third eye. Mabuti yan. Nang marinig ang mga salitang iyon, nakahinga ng maluwag ang ibang mga nilalang. Sa wakas, maaari silang pumunta sa itim na espasyo sa harap nila ng walang pag-aalala. Whoosh! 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 Sunod-sunod na lumipad ang mga grupo ng mga tao sa itim na espasyo. Guru! Ni Wilfred kahit na ang kanyang mga paglalarawan nakahulugan habang siya ay hindi malay na lumipat kay Dustin sa isang bid upang panatilihing ligtas na sinabi niya. Bitawan ang batas ng oras at batas ng espasyo para makita ang iyong paligid. Huwag magmadali. Sinabi ni Dustin kay Wilfred sa pamamagitan ng kanyang paglalarawan na kahulugan. Gayun din, Master, sagot ni Wilfred. Siya ay alipin ni Dustin. Siyempre, ayaw niyang makita siyang nasasaktan. Ang lugar na ito ay talagang puno ng mga bitek at bitag sa espasyo. Gayun paman, hindi ito mapanganib. Hanggat ang lahat ay nananatiling maingat. Karamihan sa mga tunay na banal na Diyos ay makakalabas doon sa buhay. Inisip ni Dustin ang sitwasyon habang maingat niyang pinagmamasdan ng itim na espasyo. Wilfred, bantayan mo ang iyong mga alipin. Ang itim na espasyong ito ay isa pa ring mapanganib na lugar para sa mga ordinaryong banal na Diyos. Tanging ang mga tunay na banal na Diyos lamang ang madaling makadaan sa lugar na ito. Paalala niya kay Wilfred. Master, Huwag kang mag-alala. Alam ko na ang gagawin. Sagot ni Wilfred. Pagkatapos, inilabas niya ang mga batas ng espasyo at oras upang protektahan ang kanyang mga alipin. Siya ay nagdadala ng higit sa isang libong alipin kasama niya sa paglalakbay na ito. Ang mga nilalang ay dahan daw ang humakbang pasulong sa pamamagitan ng paggamit ng mga pagpipilian na kahulugan upang lumipat sa lugar na espasyo. Kasabay nito, Maingat nilang iniiwasang may pit sa mga bitek at bitag sa espasyo. Kinailangan nilang maglakbay sa ganitong paraan dahil wala silang makita sa itim na espasyo. Maging ang mga kapangyarihan ng paglilipat sa mga pandama ay lalong hamina. Kaya, hindi nila maramdaman ang mga bagay na masadong malayo sa kanila. Nararamdaman lang nila ang nangyayari sa malapit. Sa kabila noon, wala pang nakakaranas ng gulo. Pagkatapos ng lahat, ang tunay na banal na mga Diyos ay hindi kapanipani walang makapangyarihan. Dahil palagi silang nananatiling alerto, tiyak na maiiwasan nila ang anumang panganib. Master, naging maayos naman ang lahat. Naisip ko noong una na baka nasa panganib kami. Haha, <laughs> sabi ni Wilfred kay Dustin na may nakakagaan ng ngiti. So far, so good. Pumayag naman si Dustin. Kaya naman naisip nilang dalawa na walang masamang mangyayari. Gayunpaman, ang mga bagay ay hindi naging maayos tulad ng kanilang naisip. Boom! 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 Mga ad ng pub future. Sa sandaling iyon, dalawang bahid ng paglilipat na kahulugan ang lumitaw sa kadiliman at dumating sa ulo ni Dustin. Hindi pa handa si Dustin sa dalawang nakakatakot na malalakas na puwersa na tumama sa kanya. Bahagya siyang natigilan. Ang dalawang naunang nakamamangha ay pumasok sa kanyang solsi at tumama sa kanyang mga kaluluwa. Sa loob lamang ng isang segundo, ang nilikha na kaluluwa ni Dustin ay nabasag sa ilang piraso. Kasabay nito, libo-libong makapangyarihang tao ang mabilis na sumugod sa kanya at naglunsad ng maraming nakamamatay na pag-atake. Boom! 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 Napuno ng mga kalabog ang hangin habang daan-daang marahas na pag-atake ang Dom Apo sa kanyang katawan. Dahil dito, agad na sumabog ang katawan ni Dustin at naging ulap ng dugo. Para naman kay Wilfred, napagtanto na niya ang nangyari ng atakehin si Dustin. Nang tulungan na sana niya si Dustin. Gayunpaman, dalawang malalakas na nilalang ang lumitaw at humarang sa kanyang daraanan. Ikaw pala Weber, Lawrence. Papatayin ko kayong lahat. Umungol si Wilfred na nagninangas ng mga mata. Huwag mo kaming sisihin. Wilfred, nakaramdam kami ng kahihiyan at nawala ng napakaraming kayamanan. Salamat sa iyong mahinang alipin. Kung hindi natin siya papatayin, hindi tayo makaka-move on. Sa kabutihang palad, ang nakakainis na ito ay walang namatay sa wakas. Ang lahat ng sama ng loob sa pagitan natin ay nawala. Sabi ni Weber at humagalpak siya ng tawa. Pagkatapos, pinakawalan niya ang kanyang espiritual na pakiramdam upang hanapin si Dustin at wala siyang nakitang palatandaan sa kanya. Kinumpirma niya na nawasak ang espiritual na kaluluwa ni Dustin at kumbinsido na inalis na nila siya ng walang hanggan. Haha, Wilfred, hayaan mo na, huwag mong hayaang sirain ang aliping ng aliping iyon ang ating pagkakaibigan. Tayo na rin ngayon. Tumanggaw si Lawrence at ngumisi din. Hindi ako titigil hanggat hindi ko kayo napapatay pareho. Weber at Lawrence. Napangiwi si Wilfred. Enough. Manahimik ka. Alam mo ba ang ginagawa mo? maya, -maya lang ay narinig nila ang iritadong boses ni Duke. Kasabay nito, naglabas siya ng napakalaking kapangyarihan ng demonyo at itinuro ito kay Wilfred. Agad namang umatras si Wilfred. Easy. Wilfred, okay lang ako. Huwag kang padalos-dalos. Mabilis siyang tiniyak ni Dustin sa pamamagitan ng kanyang espiritual na kahulugan. Master, hindi ako makapaniwala na buhay ka pa. Ang galing. Gulat na bulalas ni Wilfred. Naturally, siya ay lubos na hinalinhan at tuwang-tuwa. Hindi nila ako kayang patayin ng ganyan. Huminahon at maging mapagpasensya. Ngayong gusto na nila akong paglaruan. Tutuperin ko ang hiling nila. Sinabi ni Dustin sa pamamagitan ng kanyang espiritual na kahulugan. Got it, gagawin ko lahat ng sasabihin mo. Master, tumango si Wilfred. Sa puntong iyon, nakaramdam ng panghihina si Dustin. At nawala ng kulay ang kanyang mukha. Pagkatapos ng lahat, muli niyang pinagsama ang kanyang katawan at ang kanyang espiritual na kaluluwa. Medyo mabagal ang proseso ng pagbawi. Mga ad ng pub future. Ha! Napakahusay. Mata sa mata. Ngayong pinatay mo na ako ng isang beses. Kukunin ko na rin ang buhay mo. Nag-isip si Dustin na may nagnangalit na mga ngipin habang pinupukaw ng kanyang emosyon ang nag-aapoy na galit sa loob niya. Sa susunod na segundo, pinagpatuloy niya ang paghawak sa kanyang mukha. Kaagad namang dar muli ang ng suot niya. Hindi nagtagal. Ang kanyang itsura at ang aura ng kanyang espiritual na kaluluwa ay nagbago. Matagal nang suot ni Dustin ang maskarang ito. Kaya palagi siyang naka-disguise. Ha! Gusto mo akong patayin? Sa isang segundo, nakita niya si na Weber at Lawrence. Nauna siyang naglakad patungo kay Weber. Samantala, maganda pa rin ang loob ni na Weber at Lawrence dahil akala nila ay patay na si Dustin. Pareho silang natural na nasa magandang mood pagkatapos nilang ilabas ang kanilang galit kay Dustin. Patuloy silang gumagalaw habang kausap ang iba at nagtatawanan. Higit pa rito, nagawa nilang protektahan ang kanilang mga alipin mula sa pinsala dahil pareho silang naglabas ng kapangyarihan ng panahon at espasyo. Bawat isa ay may kasamang libo-libong alipin, na lahat ay sumunod na malapit sa likuran. Sa kabilang banda, Tahimik na lumapit si Dustin kay Weber. Habang nagmamadali siya papunta sa kanyang kalaban. Pinagsama niya ang orihinal na magulong batas ng snow at ang orihinal na magulong batas ng lupa gamit ang overlapong lost skill. Pagkatapos, ang pagsasanib ng mga batas ay pumaligid sa mga alipin ni Weber. Siyempre, ang dalawang batas na pinagsama ay nagbunga ng hindi maisip na dami ng kapangyarihan. Puff! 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 Sa makatuwid, higit sa isang libong alipin ni Weber ang sumabog sa mga piraso ng laman. Ang overlapong low skill ang pinakamagandang hakbang ni Dustin ngayon. Kaya niyang patayin ang isang malaking bilang ng mga ordinaryong Divine God gamit ang pamamaraang ito. Right after that, tumalikod siya at hinarap si Lawrence. Pagkatapos, muli niyang pinakawalan ng overlapong low skill. Katulad ng nangyari kanina. Ang dalawang orihinal na magulong batas ay nagsanib at tumagay patungo sa mga alipin ni Lawrence. Puff! Puff! Ang pag-atake ay nahuli sa mga alipin na hindi nakabantay. Kaya't wala silang oras upang mag-react at nauwi sa pagkapiraso. Hindi nagtagal. Namatay ang mahigit isang libong alipin ni Lawrence. Si Dustin ay palaging mabilis kapag inaatake niya ang kanyang mga kaaway. Halimbawa, Inabot siya ng wala pang one-tenth ng isang segundo para magawa iyon sa pagkakataong ito. Damn it! Anong nangyayari? Sigaw ni na Weber at Lawrence sa gulat. Nanlamig ang kanilang mga gulugod sa biglaang pagsalakay. At pareho silang nagulat at galit na galit. Sa kanilang sindek, natuklasan nilang humigit kumulang isang katlo ng kanilang mga alipin ang namatay sa isang tibok ng puso. Ang pinakamasama ay... Wala silang magagawa tungkol dito. Kinasusoklaman nila ang pakiramdam na walang kapangyarihan. Nakaramdam sila ng takot at galit sa parehong oras. Maghintay lang ng saglit. Brat, buhay ka pa. Anong nangyayari? Sigaw ni na Weber at Lawrence. Pagkatapos, naramdaman nilang dalawa na si Dustin ay nakatayo sa tabi ni Wilfred na hindi nasaktan. Ang sulok ng kanyang mga labi ay nakakurba sa isang pagngisi. Haha! Weber, Lawrence, sinong nagsabi sayo na patay na ang alipin ko? Ano bang problema ng mata mo? Hindi bale na, bakit napakaraming alipin ang nawala sa iyo sa maikling panahon? Panguuyam ni Wilfred habang naghi-hysterical na tumawa. Parehong galit na galit na sigaw ni Lawrence at Weber kay Wilfred. Kailangang patayin ang isang mamamatay tao para bayaran siya. Putulin na lang natin ang kalokohan. Mumisi si Wilfred. Ikaw. Galit na galit si na Lawrence at Weber na magsalita nang marinig nila ang sagot ni Wilfred. Binalak nilang patayin si Dustin sa dilim. Hindi nila inaasahan na buhay pa si Dustin sa ngayon. Sa halip, ang kanilang mga alipin ay dumaranas ng matinding pinsala sa maraming casualty. Ito ay isang malaking kawalan at kahihiyan. Tama na, tingnan mo ang uri ng sitwasyon natin. Sa tingin mo ba ito na ang tamang panahon para sa pagtatalo? Itigil mo yan. Biglang nagtaas ng boses si Ferdinand habang naiinip na siya. Behave yourselves. Lahat kayo. Natigilan din si Duke sa kaguluhan. Sa wakas ay tumigil na sa pag-uusap si na Lawrence at Weber at ngunguso. Sa ganap na kadiliman, ang grupo ng mga mandirigma ay patuloy na sumulong habang sila ay nagkukumahog. Ilang sandali pa. Isang sinag ng liwanag ang sa wakas ay lumitaw sa kanilang harapan. Naghiyawan ang mga kaibigan ng mga nilalang dahil napuno sila ng pag-asa. Mabilis silang naglakad palabas ng madilim na lugar at ngayon ay humakbang sa isang magulong espasyo. Ang kapangyarihan at mga batas sa espasyong ito ay napaka-espesyal. Isang malawak na saklaw ng enerhiya at mga batas na hindi pa nakikita o naririnig sa buong lugar. Nagbigay ito ng isang uri ng enerhiya na ganap na naiiba sa Sea of Chaos. Ang mga nilalang ay tila nasa labas ng dagat ngayon. Tingnan mo, may isang kontinente doon. Tere na at tingnan natin. Biglang sumigaw ang isang nilalang nang matagpuan niya ang isang kontinente na lumulutang sa kawalan sa di kalayuan. Kasunod niya, lumipad ang lahat patungo sa direksyong iyon at dumaong sa kontinente. Ah, damn it! Ang oras ay mabilis na umuurong sa kontinenteng ito. Tingnan mo, umalis ka na dito. Ang unang grupo ng mga nilalang na dumaong sa kontinente ay sumigaw sa takot. Na nagbabala sa papalapit na mga nilalang. Hindi, ang aking cultivation base ay mabilis na bumabalik. Bamabate na rin ako sa mabilis na bilis. Bulalas ng ilang ordinaryong banal na Diyos habang nakatingin sila sa kanilang mga kamay at hinawakan ang kanilang mga mukha. Ang mga ordinaryong banal na Diyos na ito ay pangunahing mga alipin ng mga tunay na banal na Diyos ng lahi ng hayop. Mga ad ng Pub Future Sa isang iglap, ang lahat ng mga nilalang ay tumakas sa kontinente ng kasing bilis ng kanilang pag-agaw dito. Ang lahat ay lumutang ng mataas sa langit at maingat na pinagmamasdan ang kontinente. Ngayon lang nila natuklasan ang batas ng panahon sa kontinente ay talagang bumabaligtad ng husto. Ang Land of Outlaw ay talagang kakaibang lugar. Napabuntong hininga ang kanilang nilalang habang natitig dito. Ituloy na natin. Sabi ng isang premium grade genuine god habang nangunguna siya sa pag-alis. Kaya lumipad muli silang lahat. Sa sumunod na paglalakbay, nakatagpo sila ng lahat ng uri ng panganib habang sumusulong sila. Ang lupain ng apoy, ang lugar ng magma, ang talam ng hangin, at maging ang mga mapanganib na tubig. Dumaan sila sa lahat ng uri ng kakaibang kapaligiran at naranasan din ang lahat ng uri ng batas. Halimbawa, isang araw, nakarating sila sa isang walang hangganang espasyo. Maraming bato ang lumutang at nagkalat sa kawalan ng espasyong ito. Ang mga bato ay kasing dami ng mga hibla ng balahibo ng baka. Na may iba't ibang hugis na mula sa maliit hanggang sa mas malalaking sukat. Ang ilan ay kasing laki ng saradong kamao. At ang ilan ay payat at balingkinita na parang daliri. Ang iba ay halos kasing laki ng bundok. Ang mga batong ito ay medyo kakaiba. Subukan mong tingnang mabuti. Mukhang humihinga sila. Sabi ng isa nang bigla niyang inalerto ang iba. Nang matapos siyang magsalita. Boom! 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 Gumalaw ang mga bato at nagsimulang manginig. Pagkatapos, ang mga bato ay nakakagulat na nagbukas ng isang pares ng mga mata at ipinakita ang kanilang mga tainga. Lumitaw din ang kanilang mga ilong. Pati na rin ang magkabilang braso at binti. Damn it, mukhang nakilala na natin ang maalamat na nilalang na bato. Sigaw ng isang tunay na banal na Diyos habang nanlalaki ang mga mata sa pagkilala sa mga bato. Boom! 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 Habang ang mga bato ay nagiging buhay na nilalang. Lahat sila ay agresibong sumugod patungo sa karamihan. Napakarami ng mga batong nilalang na ito. Ang malawak na kawala na daan daang bilyong milya ang lapad ay naging makapal na puno ng mga batong ito. Nasa lahat sila. Sa sandaling ito, lahat sila ay sinisingil sa kanila na parang marahas na bagyo. Agad na nabaliw ang mga bato sa kanilang nakakatakot na aura. Lumabas sila mula sa limpak-limpak na alikabok at patuloy na sumisigaw habang sumusugod sa pag-atake sa kanilang mga target. Sa isang iglap, ang daan-daang milyong mamamatay na bato ay nagsimula ring bumagsak mula sa langit na parang ulan. One third. Nang inig ang anit ng lahat ng dumampi ang mga bato sa kanilang mga ulo. Ang hindi mabilang na mabangis at buhay na mga bato ay talagang umiral sa lugar na ito. Bilasan natin umatrast. Huwag mo silang guluhin. Ang lahat ay nakipaglaban sa hukbo ng mga bato. Na dinurog ang marami sa kanila sa maliliit na sediment. Hindi nagtagal ay naglaban sila ng paraan. Walang sino man sa kanila ang gustong ipagsapalaran ang kanilang buhay dito. Pagkatapos ng lahat, hindi nila nais na hindi makatwira na labanan ang mga nakatutuwang bagay na ito. Sa wakas, nakataka sila sa espasyong puno ng mga batong nilalang. Mapalad silang hindi nakakuha ng ganoong karaming casualty. Ngunit ilan sa mga preliminary grade na divine god ang namatay dahil sa kanilang kawalang ingat. Sa ibang araw, muli silang nagtagpo ng gulo. Nakarating sila sa isang malawak na dagat. Mga ad ng pub future. Nang walang anumang babala, ang tubig dagat ay biglang nabuo sa isang grupo ng mga tao sa tubig na nagtipon sa isang hukbo. Ang mga ulo, katawan. At paan ang tubig ng mga lalaki ay gawa sa tubig? Hindi nagtagal. Ang malaking dagat ay naging isang pinalawak na hukbo ng mga tao sa tubig na pagkatapos ay tumakbo patungo sa kanila. Ang pinaka nakakatakot ay ang mga taong ito sa tubig ay hindi maaaring patayin. Pagkatapos nilang maghiwalay, muling magbubuo ang kanilang mga katawan at magtataglay ng bagong sigla para umatake muli. Ang mga taong tubig na ito ay mas mahirap pakitunguhan kaysa sa mga nilalang na bato. Matapos ang ilang casualty, kinuha nito ang nagkakaisang kapangyarihan ng higit sa isang dosenang puwersa upang tuluyang maalis ang walang katapusang mga tao sa tubig. Makalipas ang ilang araw, nakatagpo sila ng malaking grupo ng mga transparent na nilalang. Ang mga nilalang na ito ay tila gawa sa hangin. At ang kanilang mga katawan ay ganap na malinaw sa mata na nagpapahintulot sa grupo ng mga mandirigma na makita mismo sa kanila. Sa pamamagitan lamang ng paggamit ng espiritual na kahulugan ay malabo na mararamdaman ng isang tao ang maliliit na bola ng mahinang init at mga alo ng buhay. Ang pagharap sa mga transparent airmen ay isa ring hamon para sa mga mandirigma. Ang paggamit ng kanilang malakas na espiritual na kahulugan ay kinakailangan upang tumpak na makuha ang mga nilalang na iyon sa hangin at matapos ang mga ito. Sa kabuoan, nakatagpo sila ng lahat ng uri ng mapanganib na sitwasyon at kakaibang nilalang sa daan. Gayunpaman, sa harap ng mga ganitong uri ng krisis, tinanggap din sila ng ilang pagkakataon, kayamanan, at pakikipagsapalaran ng sunod-sunod. Halimbawa, Isang malaking bilang ng mga magic herbs ang natagpuan sa isa sa mga kontinente. Ang mga mahiwagang halamang ito ay napakabihirang at lahat ay naging mga hugis ng tao. Bumuo sila ng isang klan ng magic herbs na naging sapat na malaki upang tumira sa isang buong kontinente. Sila ay nagpahinga at nagparami sa mga grupo sa buong mapayapang panahon. Sa katunayan, mayroong sampu-sampung milyon sa kanila. Maging ang mga premium grade na Divine God ay nasa sabik ng makita nila ang mga halamang gamot na mumula ang kanilang mga mukha at hindi makahinga ng maayos ng ilang sandali. Sa katunayan, mayroong maraming uri ng magic herbs sa Sea of Chaos, at hindi mahirap para sa mga tunay na Divine God na iyon na makakuha ng ilan sa mga ito. Gayunpaman, napakaraming magic herb na natagpuan sa kontinenteng iyon. Sampu-sampung milyon sa kanila. Ito ay napakabihirang at mas maginhawa kaysa sa nakasanayan ng mga tunay na banal na Diyos. Mahigit isang dosenang puwersa ang nagmamadali patungo sa kontinente. Galit na galit na pumipili ng mga halamang salamangka. Kahit na ang mga magic herbs ay may mataas na antas. Ang kanilang pinakamalaking kahinaan ay ang kanilang mahinang lakas sa pakikipaglaban. Sa huli, sampu-sampung milyong magic herbs ang nakolekta at ibinahagi ng higit sa isang dosenang puwersa. Ang sarap na ani. Nakangiti ang mga nilalang ng bawat puwersa habang nakatingin sa ani. Nang maglaon, natagpuan nila ang maraming mahahalagang espesyal na kristal na nakakalat sa iba't ibang lugar. Ibig sabihin, mayroong mga divine time crystal, ang divine space crystals, at iba pa. Ang lahat ng mga kristal ay kumikinang ng maganda habang ang liwanag ay nagninangning sa kanilang mga ibabaw. Wala akong napala. Para sa akin, walang naging espesyal na karapat dapat na ipaglaban. Sa kaibahan sa iba, hindi gaanong natamo si Dustin. Kaya medyo nadismaya siya sa Land of Outlaw. Huwag kang mag-alala, Master. Napakalawak ng Land of Outlaw. Sa ngayon, maliit na bahagi pa lang ng lugar na ito ang na-explore namin. Marami pa ring pagkakataon para sa magandang ani, sabi ni Wilfred kay Dustin sa nakakaaliw na tono. Umaasa ako, sabi ni Dustin na may mahinang ngiti. Ang hanay ng maraming matulis na tore ay nagbigay dito ng hitsura ng isang sira-sira na korona. Ang mga kulay ay maningning at makulay. Kumikinang sa ilalim ng araw. Ang mga tambak ng mga bihirang banal na kristal. Mahiwagang kayamanan. Mahalagang likas na yaman at hindi mabibaylang mga halamang gamot ay makikita sa loob ng mga palasyo. Ang mga kayamanan na hindi pa nila narinig ay nagkalat sa buong lugar. Ito ay tulad ng isang piging para sa kanilang mga mata isang napakaraming mahahalagang bagay na ito ay lumikha ng nakasisilaw na mga ilaw. Halos parang kumikinang. Higit pa ito sa inaasahan nila. Kung tatansyahin nila ang kabuoan. Pakalay nilang bilyon-bilyon ang mga kayamanang ito. Gayunpaman. Ang mga mahalagang bagay na ito ay nakaharap sa kanilang mga mata ay mga projection lamang na nagpapakita sa loob ng mga palasyong iyon. Mahirap sabihin kung umiiral ang mga nakasisilaw na bagay na ito o wala. Damn! This is excessive. I have never seen treasures this much. Masayang nagtawanan ang mga nilalang nang makita sila. Ang kanilang mga mata ay kumikinang sa kasakiman at pagnanasa. Nagkomento pa ang mga nilalang. Haha! <laughs> Yayaman na ako. Haha, -ha. ang Land of Outlaw ay talagang puno ng mga kayamanan. Sulit ang paglalakbay. Tuwang-tuwa. Itinoo nila ang kanilang tingin sa langit sa mga projection. Kitang-kita sa kislap ng kanilang mga mata ang pananabik. Kinuha nila ang hindi maipaliwanag na kagandahan ng mga palasyo. Ito ay kahanga-hanga. binuo na may isang panorama ng mga kulay na pan sa lahat ng dako. Kung gusto nilang magpatuloy sa paglipat kailangan nilang dumaan sa mga palasyong ito. Naiwan silang walang ibang pagpipilian. Ang mahirap na bahagi tungkol sa pagdaan sa mga kahanga-hangang kastilyo ay ang mga projection ay nakakaakit ng mga nilalang ng labis. Napalunok silang lahat habang nakikita sa kanila. Terra, tere na at natin. Pagsuyol ng isa sa kanila. Sa wakas, ang lahat ng mga nilalang ay naglalabas ng kanilang lakas ng loob at nagtungo sa mga palasyo. Mag-ingat tayo, baka may panganib na nakaabang sa pagitan ng mga pader na ito. Bagamat mukhang ligtas at hindi nakakapinsala sa mga palasyong ito, posibleng may bitay sa loob ng mga ito. Kaya nga, kung magpasya tayong pumasok sa mga gusali, kailangan nating magkaisa at malampasan ang mga paghihirap ng sama-sama. Isang tunay na premium grade na banal na Diyos ang nagmumungkahi bago sila pumasok sa mga gusali. Magandang ideya 'yan. Pinagtibay ng mga nila lang ang matinong plano ng kanilang kasama. Hanggang ngayon, ang grupong dumating sa Land of Outlaw ay naging maayos mula nang tumuntong sila sa lugar. Walang alitan o pagtatalo sa kanila dahil batid nilang delikado ang Land of Outlaw. Naisip nilang pinakamahusay na magtipon-tipon at alagaan ang isa't isa. Sige na nga, sabay na tayong pumasok sa loob. Isang tunay na premium grade na banal na Diyos ang unang pumasok sa isa sa mga palasyo. Sumunod naman ang ibang nilalang. Binilisan din ni Dustin. Kasama si Wilfred. Ang daan papunta sa magagandang kastilyo. Naramdaman niya agad ang pag-ikot ng langit at lupa sa paligid niya. Pakiramdam niya ay nakakakita siya ng mga bituin at lumabo ang kanyang paningin. Mga ad ng pub future. Ilang sandali pa. Naramdaman niya ang paglapat ng kanyang mga paa sa lupa. Inayos niya ang sarili. At sinimulang suriin ang paligid. Namangha si Dustin. Natagpuan niya ang kanyang sarili na nakatayo sa loob ng isang napakagandang palasyo. Ang gusali ay gawa sa mga bihirang banal na kristal na may iba't ibang kulay. Ito ay isang kaleidoscope ng mga kulay. Sa kanyang pagmamasid. Ang palasyo ay napakalaki at sakop nito ang isang lugar na hindi bababa sa bilyong milya. May mga pavilion, teres at tore sa lahat ng dako. Mayroon ding mga oras, mga oras na burol, mga lawa, mga kalye at mga pamilihan sa paligid. Napataas ang kilay ni Dustin sa pagdududa. May mali, bago pumasok, may hindi mabilang na mga palasyo mula sa paligid. Nasaan ang iba sa kanila? Pinasok ko ba ang isa sa kanila? Naguguluhan. Bulong ni Dustin sa sarili. Napatigil si Dustin sa kanyang paglalakad. Pinagmasdan niyang mabuti ang kanyang paligid. Nalilito. How? Nasaan ang ibang nilalang nakasama ko? Nasaan si Wilfred? Tawag ni Dustin. Nang lumingon siya at hinahanap ang kanyang mga kasama. Wala na silang makita. Wala na ang lahat ng iba pang nilalang. Ham! May teleportation array ba sa paligid? Ipinadala kami sa iba't ibang palasyo. Napaisip si Dustin sa sarili. Susubukan kong maabot si Wilfred. Sabi niya sa walang sino man. Pagkatapos ay pinakawala ni Dustin ang kanyang mga marka para suriin ang paligid. Gayunpaman, alam niyang may ilang mahiwagang puwersa na humawak sa kanyang daraanan. Wow! Nakakamangha! Bulalas ni Dustin habang nakikita niya ang mga kapangyarihan at batas na pumipigil sa kanya na makita ang kanyang paligid. Dahil sa mahiwagang puwersa at mga batas, ang kanyang mga pakiramdam ay maaaring masakop ng hanggang isang libong metro mula sa kanyang kinatatayuan. Pakiramdam niya ay may nakatingin sa kanya. Nakakita siya ng mga kakaibang bagay at nakarinig ng kakaibang tunog. Damn it, naghahalusinate ako. Kailangan kong maging mas ingat. Nagpasya si Dustin habang inalis niya ang kanyang iniisip na pakiramdam. Mas mabuting pumunta ako at hanapin si Wilfred. Pagkatapos, pinaandar ni Dustin ang kanyang kakayahan sa paggalaw ng katawan upang hanapin ang kanyang kasamahan. Sa kanyang pag-thread through, nasaksihan niya ang iba't ibang mga kakaibang gusali na pininturahan ng iba't ibang kulay. Patuloy na gumagalaw si Dustin at hindi niya alam kung gaano na siya katagal naglakbay. All of a sudden, may narealize siya. Sandali lang. Naisip niya. Napahinto si Dustin sa kanyang paglalakad at nanlaki ang kanyang mga mata sa gulat. Anong nangyayari? Bakit nasa mismong lugar pa rin ako? Ngayon lang ba ako bumalik sa kinaroroonan ko? Bulalas niya habang nakatingin sa paligid. Mga ad ng pub future. Ang lahat ng nasa paligid niya ay pareho lang noong una siyang pumasok sa palasyo. Susubukan ko ulit, nagtungo si Dustin sa ibang direksyon at mabilis na kumilos. Sa kasamaang palad, siya ay nagkaroon ng parehong mga resulta. Damn it, bumalik na naman ako sa dati. Ang mga tanawin sa paligid ay pareho pa rin noong una siyang pumasok. Nasa maze ba ako? Nagsalubong ang kilay ni Dustin. Di ko na malaya na nasa loob na pala ako ng isa. Tila, ang maze na ito ay intricately crafted. Siya ay pinag-aralan sa loob. Pagkatapos, sinubukan ni Dustin ang iba pang landas upang makalabas ng palasyo. Gayunpaman, walang nagbago. Sa bawat pagtatangka niya, nauwi siya sa dati niyang pinanggalingan. Tingnan natin kung maabot ko ang iba. Naisip niya sa sarili. Kumuha si Dustin ng ilang mataas na antas na nagkalkula ng mga token. Wala dito. Naisip niya habang sinusubukang abutin si Wilfred sa kanila. Ang mga high grade na nag-aayos na token ay ginawa ni Wilfred. Gayunpaman, hindi siya nakatanggap ng anumang tugon pagkatapos niyang magpadala ng ilang voice message. Ang nakuha na token ay hindi rin gumagana. Napabuntong hininga si Dustin. Mukhang nataman ako sa kahanga-hangang maze na ito. Kalahati araw na akong gumagala at nandito pa rin ako. Napaisip si Dustin sa sarili. Kahit na nakulong ako dito ngayon, kailangan kong aminin sa lugar na ito ay tumagal ng maingat na oras at trabaho upang gawin. Talagang kamangha-mangha, pahayag ni Dustin habang nakangiti ng mapait. Habang siya ay nalilito at hindi alam kung ano ang gagawin. Isang malaking anino ang lumabas mula sa kanyang likuran. Ibinalik siya nito sa kanyang katinoan. Ang napakalaking anino ay tumakbo papunta sa Dustin. Na may dalang nakakatakot na kapangyarihan. Puff! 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 Ang napakalaking dami ng enerhiya ay lumundag, na nagiging sanhi ng puwang sa paligid ng Dustin na sumabog. I can't believe it. It's a house. Mabilis na tumalikod si Dustin para tingnan kung ano iyon. Nagulat siya sa nasa harapan niya. Isang napakalaking bahay ang lumilipad papunta sa kanya. Ang dalawang gate ng bahay ay bumukas at sumara na parang napakalaking bibig. Sino subukang kagatin si Dustin? Damn it! You've got to be kidding me. Kahit isang bahay ay kayang umatake ng mga tao ng mag-isa. Sumigaw si Dustin. Hindi maproseso ang nakakagulat na pag-unlad na ito. I freeze. Nag-concentrate si Dustin. At pinakawalan ng puting malamig na nakalipas. Sa isang iglap, bamaha sa bahay ang malamig na agos. Tinakpan ng nagyayelong pagsabog ang bahay. Kaya nag-freeze ang ibabaw ng bahay. Basag. Basag, basag. Hindi nagtagal, naging malaking blok ng yelo ang bahay. Sa isang malakas na kalabog, bumagsak ito sa lupa. Pagkaraan ng ilang sandali, sumabog ang buong bahay. Nadurog-durog ang mga dingding at sahig nito. Hindi mabilang na mga piraso ng ledrilyo at tile ang kumalat sa buong hangin at tinakpan ang lupa. Whoosh! Ang mga piraso ng brick at tile ay nagsimulang bumaril patungo sa dustin. Ikinumpas ni Dustin ang kanyang manggas bilang depensa. Sinusubukang i-flick ang mga sirang break at tiles. Gayunpaman, sa susunod na segundo, habang ang manggas ni Dustin ay dumampi sa paparating ng mga break at tile. Ang bawat isa sa kanila ay biglang nawala. Ano? Parang ilusyon. Napakatalino ng ilusyon. Muntik na akong lokohin ang sarili ko. Napakalakas ng espiritual na enerhiya ng kaluluwa ni Dostra na agad niyang napagtanto na may mali. Matapos sumabog ang bahay, ang lahat ng mga labi ay mabilis na nawala ng walang bakas. Walang kahit kaunting alikabok ang naiwan sa lugar. Naparabang ang bahay ay hindi kailanman umiral. Boom! Bigla na lang. Maraming tindahan ang nagsimulang gumalaw at nanginginig sa magkabilang gilid ng kalye. Ang pasukan ng bawat tindahan ay naging isang napakalaking bibig at ng husto. Na nagpapakita ng matatalim na pangil at sumusulpot patungo kay Dustin. Bastos ka! Sigaw ni Dustin habang ginagamit ang star skill. Pagkatapos ay bumuhos ang rolling star energy at sunod-sunod na tumama sa mga tindahan. Boom! Maraming mga tindahan ang marahas na sumabog. Mas ako na kaysa sa pagsabog ng nakaraang bahay. Matapos silang lahat ay wasak sa mga guho. Ang lahat ng mga labi ay naglaho muli sa manipis na hangin. Isa na naman itong ilusyon. Napaisip si Dustin sa sarili. Ilusyon lang ba lahat ng nakikita ko ngayon? Pero paano kaya sila? Mukha silang lahat na totoo. Ito ay isang hindi kapanipani walang ilusyon. Bulalas ni Dustin habang pa ang bawat sandali sa kanyang isipan. Bigla na lang. Boom! Isang malakas na umuusbong na tunog ang umalang-aungaw mula sa dulo ng higit sa isang dosen ng mga kalye, na walang tigil na yumanig sa lupa. Pagkatapos, sa dulo ng bawat kalye, isa-isang sumugod ang mga halimaw na may iba't ibang hugis at laki. Ang bawat isa sa kanila ay nagtataglay ng kakila kilabot na lakas, na hindi bababa sa katumbas ng isang ordinaryong banal na Diyos. Ang ilang halimaw ay kasing lakas pa ng isang preliminary grade na tunay na banal na Diyos. Sampu-sampung libong halimaw ang dumating mula sa lahat ng direksyon at sumugod patungo sa Dustin. Bastos ka, walang choice si Dustin kundi tanggapin ang hamon. Mga ad ng pub future, higit pa rito, sa harap ng napakaraming mabangis na halimaw. Walang magawa si Dustin na gamitin ang kanyang buong lakas, ang overlapong loss skill. Dalawang uri ng orihinal na magulong batas. Ang Star Skill. Ang Introduction to Vital Energy Circulation. Ang Triple Avatar Skill. Gumamit siya ng lahat ng uri ng lihim na kasanayan upang ibagsak ang mga halimaw. Saglit na mahigpit ang laban ni Dustin sa kanila. Gayunpaman, natagpuan ni Dustin ang isang bagay. Ang mga halimaw na napatay niya ay naglaho sa mismong mga mata niya sa ikalawang pagkawasak ng mga ito. Walang natira sa kanila. Wala kahit isang tipak ng laman, isang piraso ng buto, o isang hibla ng buhok. Lahat sila ay ganap na napawi. Matapos patayin. Tila sumanga ang bawat halimaw. Well, kung tama ang hula ko, maaaring mga ilusyon din ang mga halimaw na ito. Nabigla pa rin si Dustin sa pagtatapos niya dahil masyadong totoo ang mga halimaw na ito. Maraming beses na nasugatan si Dustin sa labanan. Isang dosina ng mga halimaw. Na ang lakas ay katumbas ng preliminary grade genuine divine gods. Ang dumagsa at halos punitin ang katawan ni Dustin. Gayunpaman, ang pisikal na katawan ni Dustin ay nakabawi sa isang iglap. Gaano man siya kalubha, ang kanyang mga sugat ay nakapaghilom lamang sa ilang sandali. Sa pagkakataong ito, ang lahat ng uri ng halimaw ay patuloy na lumitaw. Ligaw na tumatakbo mula sa ibang direksyon. Ang pangunahing punto ay ang bawat isa sa kanila ay mas malakas kaysa sa isang ordinaryong banal na Diyos. Ang ilan sa kanila ay kasing lakas ng mga preliminary grade na tunay na banal na mga Diyos. Sa kabutihang palad, walang sino man ang maihahambing sa lakas ng medium grade at premium grade na tunay na banal na Diyos. Kung hindi, kailangan ni Dustin na tumalikod at tumakbo palayo sa lahat ng mas malakas. Higit pa rito, si Dustin ay tila nakulong sa isang kalituhan at hindi makatakas. Hindi ko kayang magpatuloy ng ganito. Habang tinitingnan niya ang mga halimaw na parang alo ng dagat na tumatakbo papunta sa kanya. Hindi napigilan ni Dustin na sumimangot. Ano ang maaari kong gawin para mawala ang problemang ito? Tanong ni Dustin sa sarili na medyo kinakabahan na kung ang mga halimaw na ito ay talagang mga ilusyon. Kung gayon ang maze na kinaroroonan ko ay maaari ding maging isang ilusyon. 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 Paano kita masisira? Malalim na pinag-isipan ni Dustin kung paano niya malulutas ang dilema. Lahat ng mga ilusyon ay maaari lamang silang magkaroon ng epekto sa mga gumana kapag kaluluwa. Kaya, dapat mayroong maraming mga batas na enerhiya ng kaluluwa o nakakaapekto sa aking mga kaluluwa. Kaya naman nahulog ako sa mga ilusyong ito. Well, mayroon akong nakitang puno, ang nagtatag na dragon, at ang chaotic ice lotus. Maaari kong harapin ang kakayahan na subukan ng kaluluwa o mga batas. Habang nilalabanan niya ang mga halimaw na iyon, may naisip na si Dustin. Sa susunod na sandali, sa ilalim ng kontrol ng isip ni Dustin. Ang paglilinis ng puno, ang paglilinis ng dragon, ang chaotic ice lotus ay lumipad lahat at umikot sa kanyang ulo. Kaagad, ang chaotic ice lotus, ang pagtatayo ng puno, at ang pag-alis ng dragon ay nagpahayag ng kanilang pagnanais. Tila naghahangad sila ng kaunting enerhiya sa nakapalibot na kalawakan. Mga ad ng pub future. Talagang. Mayroong paglilipat ng enerhiya ng kaluluwa at kapangyarihan ng batas sa espasyo sa paligid ko. Gayunpaman, ang kanilang antas ay masyadong mataas, kaya hindi ko sila maramdaman sa maikling panahon. Ngunit ang Chaotic Ice Lotus, ang paglilinis na puno, at ang pagtatayo ng dragon ay tila naramdaman ang mga ito. Pagkatapos ng lahat, ang tatlong kayamanan ito ay gumagana batay sa enerhiya ng kaluluwa. Bahagyang nagulat si Dustin sa kanyang nahanap. Isipsip mo sila para sa akin. Inutusan ni Dustin ang tatlong kayamanan na sumipsip ng espiritwal na enerhiya ng kaluluwa at kapangyarihan ng batas sa nakapalibot na espasyo. Ano? Kaunti lang ang naabsorb nila. Ang mga espiritwal na kaluluwang enerhiya at kapangyarihan ng batas dito ay masyadong makapangyarihan. Kahit na ang espiritwal na puno. Ang espiritwal na dragon. At ang chaotic ice lotus ay nakakaabsorb lamang ng kaunti sa kanila. Nagulat at natuwa si Dustin matapos mag-isip sandali. Kahit kaunti lang ang naabsorb nila. Buti na lang at nagawa nila. Maliit na bagay. Maglalaan lang ako ng oras. Napaisip si Dustin habang nakaisip ng solusyon. Sa makatuwid. Habang nakikipaglaban siya sa mga halimaw na patuloy na umaatake. Pinaandar ni Dustin ang tatlong kayamanan upang makuha ang espiritwal na enerhiya ng kaluluwa at mga batas sa nakapalibot na kalawakan. Gayunpaman, ang bilis ng pagsipsip ay napakabagal. Para itong bubuyog na unti-unting nangongolekta ng pulbos ng bulaklak. Gayunpaman, talagang sumisipsip sila. Iyon ay isang magandang bagay. Malaking pakinabang para sa kanya ang pagsipsip ng makapangyarihang espiritwal na enerhiya ng kaluluwa at kapangyarihan ng batas. Alam iyon ni Dustin. Iyon ang dahilan kung bakit hindi siya nagmamadali. Bueno, kung ganoon, sasamantalahin ko ang pagkakataong ito para mapahusay ang aking espiritwal na enerhiya ng kaluluwa at espiritwal na pakiramdam. Napaisip si Dustin sa sarili. Aside from that, may natuklasan si Dustin, sa sandaling talunin ang mga halimaw at sumabog ang kanilang mga katawan. Ang dugo at laman na asensya na nawala mula sa kanila ay maaaring mabilis na mahigop ng espiritwal na puno, ng espiritwal na dragon, at ng Chaotic Ice Lotus. Sa katunayan, ang laman at dugong esensya ng mga halimaw na ito ay naglalaman ng pinakamadalisay na espiritwal na enerhiya ng kaluluwa at kapangyarihan ng batas. Sa makatuwid, hindi nagtagal ay nakaisip si Dustin ng isang diskarte. Sa tuwing papatayin niya ang isang halimaw, isa aktibo niya ang espiritual na puno, ang espiritual na dragon, at ang chaotic ice lotus upang magmadaling pasulong at galit na galit na sumipsip ng nalalabi sa dugo at laman. Sa ganitong paraan, ang bilis ng pagsipsip ay naging mas mabilis. Ang aking espiritual na enerhiya ng kaluluwa at espiritual na pakiramdam ay mabilis na bumubuti. Bulalas ni Dustin sa sobrang saya. Ito ay isang magandang pagkakataon para sa akin upang linangin. Excited na dagdag ni Dustin na may ngiti sa labi. Pagkatapos noon, walang sawang nakipag-away si Dustin sa mga halimaw mula dapit hapon hanggang madaling araw. Bukod dito, sa panahon ng prosesong ito, maraming rock carry. Kong, kakaibang bato, bulaklak, puno, at lahat ng uri ng mga gusali ang dumadaloy patungo sa Dustin paminsan-minsan. Unti-unti, ang espiritwal na enerhiya ng kaluluwa at espiritwal na pakiramdam ni Dustin ay patuloy na tumaas ng mabilis. Siya ay talagang lumalakas at lumalakas. Matigas ito ngunit kinaya niya ang mga ito at pinapasok sa kanyang katawan. Sa katunayan... Lumipad ng napakabilis sa kalahating buwan na lumipas sa isang araw. Sinuri ni Dustin at nalaman na ang kanyang kakayahan sa enerhiya ng kaluluwa at pakiramdam na tila nakakuha ng isang mahusay na paglokso. Ang kanyang enerhiya na enerhiya ng kaluluwa ay patuloy na tumataas. At ang kapangyarihan ng kanyang pakiramdam na lumalakas ay lumalakas. Habang si Dustin ay tumabala sa pagsipsip ng mga potensyal na enerhiya ng kaluluwa at kapangyarihan ng batas. Isang nakasisilaw na liwanag mula sa kanyang utak at nabuo ang isang bilog ng liwanag. Sa mata, ang bilog ay tila gawa sa hindi mabilang na maliwanag na mga ilaw ng budista. Ang kanyang pakiramdam na pakiramdam ay napakalakas na nilikha nito ang liwanag. Isang bilog, dalawang bilog, tatlong bilog. Ang mga bilog ay nag-transform sa gintong halos na umiikot sa ulo ni Dustin paminsan-minsan. Unti-unti Lumiliwanag ang halos katumbas ng kahulugan sa paligid ng ulo ni Dustin hanggang sa halos hindi na sila makatiis na tingnan. Habang kumikinang sila, naglabas sila ng pinakamataas na aura. Para sa sampu-sampung libong milya, nakikita ng lahat ang liwanag na parang nakakapasong araw. Natagpuan ni Dustin na hindi alam ang kanyang kahulugan na kahulugan. Kundi pati na rin ang kanyang potensyal na enerhiya ng kaluluwa ay patuloy na tumataas. Bukod dito, ang lahat ng kanyang mga kakayahan ay nag-iiba sa lahat ng kanyang kahulugan ay lubos na napabuti. Bilang karagdagan, natagpuan din ni Dustin ang isang kahanga hangang pagbabago sa kanyang Soul Sea. Sa gitna ng Soul sea ay mayroong isang malaking lawa na binubuo ng kanilang mga kahulugan. Matagal na itong nandoon, at nagiging mas malawak at mas malawak sa tuwing pinagbubuti ni Dustin ang kanyang mga paglalarawan na kahulugan. Ito ay napuno ng lahat ng kanyang kahulugan na kahulugan. Nalaman ni Dustin na ang pinakamahalagang kapangyarihan sa kanyang soul ay nakaimbak sa dagat na ito. Karaniwan, kung nais ni Dustin na gamitin ang kanyang paglalarawan na kahulugan, kailangan niyang makuha ito mula sa dagat ng mga paglalarawan na kahulugan. Ang dagat na ito ang pangunahing bahagi ng soul si ng Dustin. Ngayon, may mga bagay na nangyayari sa dagat na nag-aalala kay Dustin. Ang dagat ay lumiliit. Ang dating tubig sa dagat ay puro at naging mas malinis na mga kristal. Ang mga laki na kristal na ito ay kasing butil ng asin. Ngunit ang kanilang kulay ay madilim na ginto. Ang bawat madilim na gintong kristal ay inukita ng mahiwagang at mahiwagang mga texture. Mga ad ng pop future. Ang mga lihim na texture na ito ay maliban sa isang uri ng espesyal na batas na nag-aambag sa pag-unlad ng enerhiya ng kaluluwa at mga kahulugan. Ito ang batas ng ilusyon. Ito ay isang uri ng orihinal na magulong batas. Bulalas ni Dustin. Ngayong nasa kanya na ang Chaotic Heaven Body. Madaling naiintindihan ni Dustin ang lahat ng orihinal na magulong batas. It's a once in a lifetime opportunity. What a better time to learn the law of illusion. Pinalakpakan ni Dustin ang kanyang mga kamay sa sobrang tuwa. Sa kanyang soul sea, ang tubig sa dagat ay patuloy na tumutok at naging mga kristal. Sa labas, parami ng parami ang mga halimaw na sumugod sa kanya. Kailangan niyang magmadali, ang espiritual na puno, ang espiritual na dragon. At ang Chaotic Ice Lotus ay tinutulungan siya sa pamamagitan ng mabilis na pagsipsip ng espiritwal na enerhiya ng kaluluwa at kapangyarihan ng batas sa nakapalibot na lugar. Sa bilis na ito, siya ay matatapos at maa-upgrade sa lalong madaling panahon. Isa pang kalahating buwan ang lumipas at, sa sorpresa ni Dustin, nalaman niyang ang laki ng espiritwal na dagat sa kanyang soul sea ay lumiit ng siyamnapung porsyento. Halos sampung porsyento na lang ang natitira. Susunod, nagsimulang magtagpo ang madilim na gintong espiritual na mga kristal na bumubuo sa isang globo. Isang madilim na gintong globo. Mabagal na lumipas ang oras at kalahating buwan na ang lumipas sa Soul Sea ng Dustin. Ang dagat ng espiritual na kahulugan ay ganap na baog. Ang tanging natitira ay isang madilim na gininto ang globo sa gitna ng kanyang Soul Sea. Ang likidong espiritwal na pandama ngayon ay ganap na solid. Ang globo ay lumaki ng higit sa sampung metro ang lapad parehong patayo at paalang. Naglabas ito ng nakakatakot na espiritwal na pangunawang presyon na nagpatag ng lahat sa paligid nito. Ito ba ay isang globo ng espiritwal na kahulugan? Tanong ni Dustin sa sarili habang nakatitig sa dark golden sphere. Sa oras na ito. Ang espiritwal na enerhiya ng kaluluwa ni Dustin at kapangyarihan ng espiritwal na pakiramdam ay tumaas sa isang kahanga-hangang antas. Pati ang mga halimaw na sumusugod sa kanya ay tila natakot. At mas mahina. Nakuha ko na. Ang mga halimaw na ito ay hindi totoo. Isa lang itong ilusyon. Mga ad ng Pub Future. Ito ay isang ilusyon na nilikha ng espiritwal na enerhiya ng kaluluwa at kapangyarihan ng batas sa nakapalibot na espasyo. Ngayong lumalakas na ang aking espiritual na pakiramdam. Humihina ang epekto ng ilusyon sa akin. Sa makatuwid, mahina rin ang lakas ng mga hayop sa ilusyon. Bulong ni Dustin sa sarili. Biglang namulat muli ang realisasyon sa kanyang mukha. Sige, kaya't dahil ang mga hayop na ito ay mga ilusyon na nangangahulugan na sila ay nilikha ng espiritual na enerhiya ng kaluluwa at kapangyarihan ng batas, ang aking espiritual na pakiramdam ay maaaring gamitin sa pag-atake sa kanila. Napaisip si Dustin sa sarili. Pagkatapos, ipinikit ni Dustin ang kanyang mga mata, itinoon ang kanyang isip, at nagsimulang gamitin ang kanyang kakayahan. Ang puppet strings, sigaw ni Dustin. Mula sa kanya, tulad ng mga armas, sampu-sampung libong pulang sutla na sinulid ang bumaril mula sa soul sea ng Dustin at ibinalot sa mga halimaw. Boom! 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 Sa kanyang kaliwa, ang espiritwal na dragon at ang espiritwal na puno ay nagsama. Nagpapadala ng kanilang sariling mahusay na pag-atake. Sa tabi ng sphere, lumutang ang Chaotic Ice Lotus habang ginagamit niya ito upang protektahan ang kanyang espiritwal na kaluluwa mula sa pag-atake. Ang mga pulang sinulid ay isa-isang tumusok at nagtali sa katawan ng mga halimaw. Nawalan agad sila ng kakayahang gumalaw. Sa pagkuhan ng kanilang pagkakataon, ang espiritwal na puno at ang espiritwal na dragon ay sumugod sa nakatali ng mga halimaw at nilamon sila. Sa ganitong paraan, ang espiritwal na puno, ang espiritwal na dragon, at ang Chaotic Ice Lotus ay maaaring patuloy na sumipsip ng espiritwal na enerhiya ng kaluluwa at kapangyarihan ng bata sa kanilang paligid. Sa Soul Sea ng Dustin ang dark gold sphere ay lumalaki pa rin. Lumitaw ang mga ripple sa ibabaw ng globo. Ang lahat ng ito ay batas ng ilusyon. Ang buong globo ay naglalabas ng nakakatakot na nag-iisa ng mga kahulugan na kahulugan. Ito talaga ang dapat mangyari. Nagsimulang manginig si Dustin sa magkabilang excitement. At ang kapangyarihang nakapaloob sa globo. Bubuti pa rin ang lakas ng pakiramdam at ang enerhiya ng kaluluwa ni Dustin. Parang may kuryenteng dumaloy sa kanyang mga ugat. Ang kanyang katawan ay humila ng mas maraming enerhiya dito. Na umaagos na parang maliliit na ilog. Ang kanyang solsi ay nagsimulang uminit habang mas maraming enerhiya na enerhiya ng kaluluwa at kapangyarihan ng batas ang naisip. Parang kumukulo ang buong solsi. Ang mga siksik na naglalakad na alon ay nagsimulang magtipon sa kaibuturan ng madilim na gintong globo. Tulad ng mga patak ng tubig na nagtatago sa isang dagat. Nakikita ng mata. Ang laki ng dark gold sphere ay mabilis na lumalaki. Ang mga malalakas na alo ng mga kahulugan ay patuloy na kumalat. Ang mga batas ng kahulugan na kahulugan ay umiikot sa paligid ng paglalarawan ng kahulugan. Ang mga batas na ito ay nasa antas ng orihinal na magulong batas. Daan-daang mga golden spiritual sense circle ang bumungad mula sa ulo ni Dustin na isang gintong buda. Kalahati buwan na tila lumipas sa isang kisap mata. Nakita ko, ang kasalukuyang puno, ang itsura ng dragon, at ang chaotic ice lotus ay umabot sa limitasyon. Hindi na nila kayang sumipsip ng anumang lakas o kapangyarihan ng batas na may kaugnayan sa pagkakasunod-sunod ng kaluluwa. Bulong ni Dustin sa sarili. Sa puntong iyon, sa soul scene ng Dustin. Ang diameter ng globo ng pagsusuri na kahulugan ay halos isang libong metro na. Ang nakakatakot na pakiramdam na pakiramdam ay bumuho mula sa dahan daang umiikot na madilim na gintong globo. Ang density ng globo ng kahulugan ay napakataas. Kahit na ang isang maliit na bahagi nito ay naglalaman ng sapat na kahulugan na katumbas ng isang ordinaryong banal na Diyos. Ang aking pakiramdam na pakiramdam ay hindi bababa sa isang libong beses na mas malakas kaysa bago ako pumasok sa maze na ito. Napuno ng kilig si Dustin sa realization. Hindi lang siya nagkaroon ng malinaw na pag-iisip ngayon. Mayroon din siyang malakas na puwersang nag-iiba sa kahulugan. Lakas at kumpiyansa ang dam aloy sa kanyang mga ugat. Ang kanyang paniniwala sa pagiging hindi mapigilan ay makikita sa kanyang mga mata. Ang pag-aani ay lampas sa aking pinakamaligaw na imahinasyon. Bagamat mapanganib ang Land of Outlaw, puno rin ito ng magagandang pagkakataon. Sumili ang malaking ngiti sa labi ni Dustin. Ngayon, kahit ang maze na ito ay hindi na gumagana sa akin. Bumaba na rin ang lahat ng halimaw na iyon at wala ng mga palatandaan sa kanila ngayon. Bulong ni Dustin sa sarili habang pinagmamasdan ang paligid. Ang lahat ng mga halimaw na sumibol mula sa kung saan ay sunod-sunod na nawala ng walang bakas. Hindi ako makapaglabas ng higit pang enerhiya na enerhiya ng kaluluwa. Ngunit dapat kong patuloy na maunawaan ang batas ng ilusyon. Parang ang batas ng ilusyon dito ay nasa magulong antas. Kung maaari kong samantalahin ang pagkakataong ito upang makabisado ang orihinal na magulong batas ng ilusyon. Ang aking lakas ay tataas ng husto. Sunod-sunod na plano ang pumasok sa isip ni Dustin. Kamakailan, nagawa niyang magkaroon ng mas mahusay na pag-unawa sa batas ng ilusyon. Salamat sa chaotic heaven body na nakuha niya. Mas naiintindihan niya ang lahat ng uri ng orihinal na magulong batas kaysa sa iba. Sa makatuwid, hindi gaanong hamon para sa kanya na linangin ang orihinal na magulong batas. Susubukan kong maunawaan ang batas ng ilusyon at maglakad-lakad upang hanapin ang iba. Mahigit dalawang buwan na ang nakalipas mula noong pumasok ako sa maze. Dapat kong malaman kung ano ang nangyayari sa maze at kung ano ang ginagawa ng ibang mga nilalang. Kung mananatili pa ako rito, hindi ko na malalaman kung ano ang ginagawa ng iba. Two thirds. Pagkatapos niyang makaisip ng mabilisang plano, agad na kumilo si Dustin. Noon, Malinaw na niyang nakikita ang kanyang kapaligiran sa pamamagitan ng kanyang mga kahulugan na kahulugan. Kaya naman, hindi na siya natatakot sa maze. Mga ad ng pub future, wala na sa mga ilusyon ang gumana sa kanya. Habang sumusulong siya, pinakawalan niya ang kanyang sarili na pakiramdam upang makuha ang batas ng ilusyon sa malapit at sinubukang hindi ito alam. Sa lahat ng na enerhiya ng kaluluwa na mayroon si Dustin sa kanyang pagtatapon. Maaari niyang gawin ng iba't ibang mga bagay sa parehong oras. Maliban doon, sinisiyasat din niya ang paraan gamit ang kanyang espiritual na kahulugan. Noong siya ay unang pumasok sa palasyo, ang kanyang espiritual na kahulugan ay maaari lamang sumaklaw sa isang libong metro sa paligid niya. Ngunit ngayon ang kanyang espiritual na pakiramdam ay maaaring umabot ng daan-daang libong metro. Ano man at sino man sa loob ng daan daang libong milya ay hindi makatakas sa kanya. Sa sandaling umalis siya sa Land of Outlaw, mas malalaman niya ang higit pa rito. Dahan-dahan ngunit may kumpiyansa. Sumulong siya sa kanyang espiritual na kahulugan upang makita ang sitwasyon sa hinaharap. Out of the blue, isang mahinang boses ang umabot sa tenga ni Dustin. Kahit tumingin-tingin agad si Dustin sa paligid. Walang bakas ng mga tao sa malapit sa kanya. Kung gusto mong umalis sa Illusory Palace, kailangan mong sundin ang mga patakaran dito. Kapag nakakita ka ng tatlong Illusionary Token at i-activate ang mga ito sa parehong oras maaari kang umalis dito. Kung hindi mo makuha ang iyong mga kamay sa tatlong Illusionary Token, gugulin mo ang natitirang bahagi ng iyong buhay dito. Bukod dito, aatakehin ka hanggang sa iyong huling hininga. Ang Illusory Palace ay mapanganib ngunit ito ay may mga pagkakataon din. Kung ang isang tao ay makakahanap ng tatlong illusory token at ay activate ang mga ito, ang kanilang espiritual na pakiramdam ay magiging tatlo o apat na beses na mas malakas kaysa dati. Kahit napakahina ng boses ay narinig pa rin ni Dustin. Parang diretsyong nagsalita ito sa tenga niya. Illusory Palace. I know it. I ran into a maze. Ngumiti ng mapait si Dustin. Ang pinakamahalagang bagay ay upang mahanap ang tatlong illusionary token. Kung hindi, ako ay makulong dito at atakihin sa natitirang bahagi ng aking buhay. Kailangan kong seryosohin ito. Bulong ni Dustin sa sarili. Walang pag-aalinlangan. Ipinagpatuloy niya ang paggalugad sa maze. Maya-maya, huminto siya sa kinatatayuan niya. Great! Sa wakas nakakita na ako ng mga nilalang. He gosh, Mahigit sampung buhay na nilalang ang halos isang daang libong metro ang layo sa kanyang kaliwa. Parang may hinahanap sila. Bukod dito, lahat sila ay patuloy na nakikipaglaban sa isang bagay. Sa sumunod na sandali, napagtanto ni Dustin na natigil sila sa mga ilusyon. Ang parehong enerhiya at kapangyarihan ng batas na nauugnay sa espiritual na kaluluwa ay nagtutulungan upang bumuo ng mga ilusyon na ganap na nakulong sa mga nilalang na iyon naloko rin ako ng mga ilusyon inaatake din sila ng mga ilusyon na iyon napaisip si Dustin habang pinagmamasdan ang mga nilalang mula sa malayo sa pag-iisip na siya rin mismo ang gumugol ng dalawang buwan sa pakikipaglaban sa mga ilusyonaryong halimaw hindi niya napigil ang magpakawala ng malakas na tawa mga ad ng pub future wala ni isang halimaw ang totoo sila ay nilikha lamang ng batas ng ilusyon sa kabila noon Malaki rin ang natamo ni Dustin. Ang kanyang espiritual na pakiramdam ay tumaas ng husto. Hold on. Hanggat nahanap natin ang illusionary token, makakaalis na tayo sa Maldipe na maze na ito. I guess hindi magtatagal para mangulekta tayo ng tatlong illusionary token. Huwag kang mabalisa. Ayusin mo sarili mo. Sumigaw ng lakas ng loob ang mga nilalang sa di kalayuan. Nakita ko. Mukhang alam ng lahat na nasa maze kami. Ipinalam din sa kanila na ang tanging paraan para makaalis dito ay ang mangalap ng tatlong illusionary token. Lahat ay dapat na desperadong naghahanap ng mga token ngayon. Pagkatapos ng lahat, walang sino man ang gustong gugulin ang natitirang bahagi ng kanilang buhay sa lugar na ito. Napaisip si Dustin habang nakatingin sa mga nilalang sa di kalayuan. Sa madaling salita, ang pinakakagyat na gawain para sa lahat ng mga nilalang sa maze ay upang mangulekta ng tatlong illusionary token. Hindi ko pa sila nakita dati. Ibig sabihin hindi na nila kailangang tulungan. Hindi pinansin ni Dustin ang kanilang kalagayan at sa halip ay lumihis. Ano ang illusionary token? Ano kaya ito? Dapat ko silang mahanap gamit ang aking kasalukuyang pwersang pang espiritual. Si Dustin ay ganap na kalmado at kalmado. Biglang may malaking ngiti sa mukha ni Dustin. May isang bagay na sasabihin na burol na kumikinang na may mga gintong ilaw. Ito ay nasa isang malayong patio. Ito ay mukhang isang token. Haha! -ha, ito ay ang illusionary token. Walang paraan na mali ako. Bulalas ni Dustin na tuwang-tuwa. Hindi nag-aksaya ng oras. Agad siyang tumakbo papunta sa looban. Bago siya makarating. Nakita niya ang isa pang matipunong lalaking nasa katanghaliang gulang na tumakbo sa looban na iyon. Nakita rin niya ang illusionary token sa burol. Haha! -ha, ayan na! Isang illusionary token! Hindi ko kayang makahanap ng ganoon kaga. Napakagandang araw! Isang nakakalokong ngiti ang sumili sa mukha ng lalaki. Bumalot sa kanya ang pananibik habang sumusugod siya sa sakit na burol. Nang makarating na siya sa kanyang destinasyon. May narinig siyang boses, ako ay humihingi ng paumanhin Mas nauna kong nakita ang token na ito kaysa sa iyo Kaya akin na, sabi ng boses Sa susunod na sandali, isang binata ang lumitaw sa tabi ng burol Kasabay ng pagwave ng kanyang kamay Lumitaw ang illusionary token sa kanyang palad Ang binatang ito ay walang iba kundi si Dustin Brat, may death wish ka ba? Tanong ng matipunong lalaki sa umaatungal na boses. Fuck you! Walang halaga sa akin ang ordinaryong preliminary grade na Divine God. Paano ka magkakaroon ng mga bola para makipagkompetensya sa akin sa token? Nawala ka na ba sa isip mo? Ibigay ang illusionary token ngayon din. Kung hindi, mamamatay ka. Ang kanyang masamang mata ay dumaan kay Dustin habang binabasa ang kanyang vital energy realm. Ang matipunong lalaki ay isang tunay na preliminary grade na banal na Diyos. Sa isang tunay na preliminary grade na banal na Diyos, isang ordinaryong preliminary grade na banal na Diyos ay kasing mahina ng isang langgam. Brat, bibigyan kita ng isa pang pagkakataon. Lumuhag ka, iharap ang token, at sirain ang sarili mong cultivation base. Kung gagawin mo ito, ililigtas ko ang iyong buhay. Kung hindi, Kukunin ko ang aking mga daliri at ikaw ay magiging alabok. Palitan ng matipunong lalaki. Idiot ka, sagot ni Dustin bago siya tumalikod at balak na umalis. Sa kanyang mga mata, ang isang tunay na preliminary grade na banal na Diyos ay hindi kwalipikadong maging kanyang kalaban. Err, ungol ng matipunong lalaki. Pumunta ka sa impyerno. Inabot niya sa likod si Dustin. Ang kanyang kamay ay lumaki hanggang sa ito ay isang daang beses sa orihinal na laki. Naglalabas ito ng napakalaking lakas habang humahampas kay Dustin. Hindi ko ginustong kunin ang buhay mo. Ngunit patuloy mo akong itinutulak. Umiling si Dustin bilang tugon. Sa kabila ng paghabol, hindi niya sinubok ang umiwas o tumalikod para harapin ang kanyang kaaway. Sa halip, itinoon niya ang kanyang isip. Isang malamig na agos ang naganap at ganap na napunta sa matipunong lalaki. Ang espasyo sa paligid niya ay nagsimulang magyelo sa bawat pulgada mula sa matinding lamig. Hindi pwede. Bakit ka malakas? Bitawan mo ako. Sigaw ng matipunong lalaki habang dahan ang nababalutan ng yelo ang kanyang katawan. Imposibleng masira ng isang tunay na preliminary grade na Diyos na Diyos ang orihinal na magulong batas ng snow na nasa major achievement stage. Lumingon naman si Dustin. Wala akong balak na gumawa ng hakbang laban sa iyo. Ngunit wala kang pinili sa akin. Mataray na sabi ni Dustin habang walang emosyong nakatitig sa nakapirming lalaki. Bagamat hindi siya nagpakita ng awa sa kanyang mga kaaway. Hindi nasisiyahan si Dustin sa pagpatay. Kung hindi pa siya unang inatake ng matipunong lalaki ay pinakawala na siya ni Dustin. O hindi, mga ad ng pub future. Nanlaki ang mga mata ng matipunong lalaki ngunit hindi siya nakakagalaw ng kalamnan. Alam niyang lampas na si Dustin sa punto ng pagpayag na mabuhay siya. Off! Makalipas ang isang segundo, sumabog ang katawa ng matipunong lalaki. Ito ba ang illusionary token? Kinuha ni Dustin ang token na kakakuha lang niya at pinag-aralan ito. Naglalaman ito ng isang siksik na batas ng ilusyon. Sabi ni Dustin na may gulat at tuwa na nakasulat sa mukha niya. Napakaraming batas ng ilusyon sa loob ng token na halos pumutok na ito sa mga tahi. Ang lahat ng batas ng ilusyon na natanggap ni Dustin ay mas mababa kaysa sa halaga ng nasa token. Ang batas ng ilusyon na dala ng token ay kabilang sa orihinal na magulong batas. Kung ang isa pang nilalang ay nakakuha ng kanyang mga kamay sa token. Mahihirapan siyang makita ang batas ng ilusyon dito. Haha, <laughs> nililinang ko ang batas ng ilusyon. Malaki ang silbi ng token na ito sa akin. Napakagandang araw. Sabi ni Dustin na nakangiti hanggang tenga. Ngayong wala na ang aking kaaway. Maaari na akong magsimula. Agad na umupo si Dustin na nakakross ang paa at sinimulan ang kanyang paglilinang. Woosh! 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 Ang mga butil ng batas ng ilusyon ay inilabas ng token at pumasok sa soul sea ng Dustin. Napakadalisay ng batas ng ilusyon. Iyon talaga ang gusto ni Dustin. Hindi na makapaghintay si Dustin at nagsimulang maunawaan ang batas ng ilusyon. Para siyang estudyante na sabik matuto. Parami ng parami ang mga simbolo na lumitaw sa ibabaw ng globo ng espiritual na kahulugan sa loob ng soul sea ng Dustin. Ang mga simbolo na ito ay ang pagpapakita ng batas ng ilusyon. Kung mas marami ang mga simbolo, mas mahusay na nauunawaan ni Dustin ang batas ng ilusyon. Pagkatapos ng isang araw, nagpahinga si Dustin. Malaki ang pag-unlad ko. Bulalas ni Dustin pagkatapos niyang imulat ang kanyang mga mata. Ngunit hindi ko pa nagagawa ang batas ng ilusyon. Kung makakakuha ako ng higit pang mga illusionary token at patuloy na gagawin ito, Tiwala ako na magagawa ko iyon sa malapit na hinaharap. Tumayo si Dustin. Kailangan kong maglibot at tingnan kung makakahanap pa ako. Nagpa siya si Dustin bago siya lumipad pa sulong. Hindi siya natakot ng maze dahil immune na siya sa mga ilusyon. Ilang sandali pa, nakarinig siya ng pagtatalo sa di kalayuan. Kayong mga taga Divine Corps Palace ay dapat mahiya sa inyong sarili. Una naming nakita ang token na ito. Ito ay sa atin. Ngunit sinusubukan mong alisin ito sa amin. Mga ad ng pub future, sinusubukan mo bang mag-isyo ng digmaan laban sa amin? Ang saway ng mga tao sa underworld habang nakatingin sila sa mga tao ng Divine Corpse Palace. Haha, <laughs> overacting ka. Naghahanap din kami ng mga kayamanan. Ang mga kayamanan ay pag-aari ng malakas. Walang panuntunan na ang token na ito ay sa iyo. Kung gusto mo, Awayin mo muna kami. Sigaw ng isang lalaki mula sa Divine Corpse Palace. Mukhang may nakitang ibang token. Sa lalong madaling panahon, ito ay magiging akin. Nakangiting sabi ni Dustin. Dahil na-distract sila, madali para kay Dustin na gumapang sa kanila. Malayang nakagalaw si Dustin sa maze. At may naintindihan siya tungkol sa batas ng ilusyon. Dahil puno ng ilusyon ang kapaligiran. Pinakawalan ni Dustin ang batas ng ilusyon na natutunan niyang iwasang masangkot sa gulo. Hindi tulad niya, karamihan sa mga nilalang ay walang alam tungkol sa batas ng ilusyon at madaling matrap o mawala ng buhay sa mga ilusyon. Pakiramdam ni Dustin ngayon ay siya ang pinuno ng kalituhan. Bilang karagdagan, nakagalaw si Dustin sa napakabilis na bilis. Habang papalapit siya sa mga lalaki, may nakita siyang token na nakabitin sa ere. Ang dalawang grupo ng mga tao ay mahigpit na nag-aaway sa paligid. Tumakbo ng mabilis si Dustin at ginamit niya ang batas ng ilusyon para itago ang sarili. Dahil dito, walang nakita sa kanya. Binigyan nitong si Dustin ng magandang pagkakataon. Inabot ni Dustin at kinuha ang token na lumulutang sa ere. Sa sandaling iyon napansin lang ng iba na nandoon siya. How dare you? Sino ka? Ibalik mo sa amin ang token. Ngayon ang galit ng mga dagendong ay nakadirekta sa kanya. Gayunpaman, naramdaman ni Dustin na tuwang-tuwa na mayroon siyang isa pang token para sa pagsasanay. Haha, patuloy kayong nag-aaway. I am taking my leave. With that, tumalikod siya at tumakbo palayo. Tumigil ka dyan, brat. Naghahabulan lang ang dalawang puwersa sa mga nangyayari. Sabay-sabay, nagsimula silang humabol sa kanya. Gayunpaman, natigil sila. Maaaring de sila ng Miss ngunit hindi si Dustin. Sa isang kisap mata, nawala si Dustin sa manipis na hangin. Parg! Damn it! Napuno ng hangin ang hiyawan at hiyaw ng inis. Nag-aaway sila para sa token. At ngayon, wala nang dapat ipaglaban. Maiintindihan ko ang batas ng ilusyon sa loob ng token na ito. Tumakbo si Dustin sa isang liblib na lugar. Umupo nang nakakross ang kanyang mga paa. At sinimulang gawin ang token na nakuha niya. Kahit ano paman. Kailangan kong matagumpay na maunawaan ang batas ng ilusyon. Confident na sabi ni Dustin. Nang sumunod na araw, namulat ang mga mata ni Dustin. Sila ay nababalot sa isang layer ng misteryo. Ako ay mas mahusay sa pag-unawa sa batas ng ilusyon. Ngunit hindi ko pa ito lubos na naiintindihan. Kailangan ko ng higit pang mga token para matulungan ako dyan. Bulong niya sa sarili. Bam antong hininga. Tumayo siya at pinagpatuloy ang paghahanap ng mga token. Pagkaraan ng ilang sandali, nakita niya ang isang pangkat ng halimaw na karera sa di kalayuan. Ito ay pinamunuan ng ilang mga tunay na banal na Diyos. Tila, hinahanap din nila ang mga illusionary token. Medyo nakakatawa kay Dustin dahil wala ni isa sa kanila ang nakakaalam ng direksyon kung saan pupunta sa maze. Sa sulok ng kanyang bibig. Diretsyong naglakad si Dustin para sa kanila imbes na mag-aksaya ng oras sa malayo. Tumigil ka nga dyan. Parang pamilyar ka. Sigaw ng isang tunay na banal na Diyos ng lahi ng hayop nang makita niyang papalapit si Dustin. Hindi siya pinansin ni Dustin at nagpatuloy sa paglapit sa kanila. Bingi ka ba o ano? Kinakausap ka ng aking amo. Paano ka nagkaroon ng lakas ng loob na maging basto sa harap niya? Dahil hindi pa rin siya nakikinig. Mahigit sampung alipin ng tunay na banal na Diyos ang sumugod at pinigilan si Dustin na makalapit sa kanila. Ah, tumunog ito ng kampana. Alipin ka ni Wilfred. Saan nagpunta ang amo mo? Ang isa sa mga tunay na banal na Diyos ay ngumiti ng polyhist. Kung ayaw mong mamatay, Lumayas ka sa harapan ko. Balik na sigaw ni Dustin. Wala siya sa mood na harapin ang mga ito. Kailangan niyang magmadali at maghanap ng higit pang mga illusionary token upang matagumpay niyang makabisado ang batas ng ilusyon. How dare you, mga lalaki, patayin mo siya. Ang mga alipin na hamarang sa landas ni Dustin ay naging balistik. Bagamat sila ay mga alipin, ang kanilang cultivation base ay mas mataas kaysa sa Dustin. Sa kanilang mga mata, si Dustin ay isang mahina lamang. Ang isang taong hindi isang mahalagang tao ay hindi maaaring makipag-usap sa kanilang Panginoon ng ganito. Isa sa mga alipin, na isang ordinaryong katamtamang antas na banal na Diyos, ay iniunat ang kanyang kamay at sinubukang sakupin si Dustin. Pang-asar na ng nginisi ni Dustin sa kanya. Ang isang ordinaryong katamtamang grado na banal na Diyos ay hindi man lang kwalipikadong maging kalaban ni Dustin. Kaya naman, tumayo si Dustin at naghintay. Mga ad ng pub future, gagamitin ko siya upang subukan ang kapangyarihan ng batas ng ilusyon. Napaisip si Dustin sa sarili. Sa sandaling ito ng paglilinaw, marami siyang natutunan tungkol sa batas ng ilusyon kahit na hindi pa niya ito lubos na nababatid. Nagkaroon na ng sapat na lakas ng batas ng ilusyon sa paligid nila. Ito ay magiging masaya upang buksan ito ng isang binga. nag si Dustin at pinakawalan niya ang batas ng ilusyon. Sa buong paligid niya, umikot at dumami ang mga ilusyon. Nilapitan nila ang ordinaryong katamtamang grado na banal na Diyos. Ano ang nangyayari? Ang ordinaryong katamtamang grado na banal na Diyos ay tumingin sa kabuoan ngunit hindi siya makapag-isip ng sapat na mabilis upang pigilan ito. Whoosh! Whoosh! Sa ilang sandali, siya ay nakulong sa mga ilusyon. Damn it! Ang mukha ng ordinaryong katamtamang grado na banal na Diyos ay namutla sa takot. Boom! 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 Nang maisip niya na hindi na ito maaaring lumala. Mas maraming ilusyon ang lumitaw. Mayroong hindi tunay na malalaking halimaw, bahay, artificial na burol, bulaklak, puno, at lahat ng uri ng kakaibang bagay. Sila ay dumagsapatungo sa ordinaryong katamtamang antas na banal na Diyos at binomba siya ng mga nakamamatay na pag-atake. Lumaban ang gulat na ordinaryong Diyos na may katamtamang grado na banal na Diyos. Ah, eh, wala. Umalis na kayong lahat. Isang tao. Tulong! Napakaraming halimaw. Ang mga bahay at ang mga artificial na burol ay nabuhay lahat at sila ay naninira sa akin. Tulungan mo ako! Hysterical niyang sigaw habang nanlalaki ang mata sa takot. Gayunpaman, ang mga ilusyon ay pinunit siya sa maliliit na piraso bago makapag-react ang sino man. Isang ordinaryong medium grade na banal na Diyos ang brutal na pinatay ni Dustin sa loob ng isang segundo. Napakabilis ni Dustin. Kahit na ang tunay na banal na mga Diyos ng lahi ng hayop ay nabigong makabuo ng solusyon sa tamang panahon. Ang maze ay napuno ng isang malaking bilang ng mga ilusyon. At lahat sila ay gustong pumatay ng mga nilalang na pumasok. Ang batas ng ilusyon na pinakawala ni Dustin ay idinagdag sa mga ilusyon at nadagdagan ang kanilang kapangyarihan. Imposibleng ang isang ordinaryong katamtamang grado na banal na Diyos ay makakaligtas doon. Napakagaling. Sa tulong ng batas ng ilusyon. Ligtas akong makukuha ng aking lakas sa pakikipaglaban sa maze. Naisip ni Dustin habang ang kanyang mga labi ay bumubuo ng isang nasisiyahang ngiti. Anong nangyari? Paano siya namatay? Ang ibang mga alipin na hamarang sa daan ni Dustin ay nataranta. Brat, pinatay mo siya, hindi ba? Ibinalik nila ang kanilang na hinalang mga mata kay Dustin. Go to hell! Kayong lahat, sigaw ni Dasta na may malupit ng ngiti sa labi. Mga ad ng pub future. Pinakawalan niya ang batas ng ilusyon sa kanyang isip. Sush! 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 Ang isang napakalaking halaga ng mga ilusyon ay nakadama ng batas ng ilusyon sa paligid at lumipat upang salakayin ang hanay ng mga alipin. Damn it! Napakaraming halimaw! Ang mga bahay na ito ay maaaring kumagat ng mga tao. Sumigaw ang mga alipin. Sumisigaw sa sakit. Puff! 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 Wala pang isang ikasampo ng isang segundo. Nawala ang kanilang buhay sa mga ilusyon. Anong nangyari sa kanila? Ang tunay na banal na mga Diyos ng lahi ng hayop ay tumigil sa pag-uusap at napagtanto na may nangyayari sa kanilang mga alipin. Bagamat alam na nila na sila ay nasa isang maze na puno ng mga bitag at ilusyon. Nagawa nilang alisin ang mga ito. Ngunit ang mga ilusyon ay nadagdagan sa bilang at lakas. Mas mahirap talunin sila ngayon. Bilang karagdagan, ita-target nila ang mga partikular na bagay. Gayun paman, tila ang mga alipin lamang sa paligid ng Dustin ang inatake. Hindi ang alinman sa iba pang mga nilalang na naruroon. Parang may nagmamanipula sa mga ilusyon. Ang taong brat ba ang nasa likod ng lahat ng ito? Ang tunay na banal na mga Diyos ng lahi ng hayop ay nakatitig kay Dustin sa pagkalito. Ikaw, pumunta ka dito at sagutin mo ang mga tanong ko. Isa sa mga tunay na banal na Diyos na iniuutos sa Dustin. Idiot ka, hindi siya pinansin. Umusad si Dustin. Ikaw ay alipin ng lahi nating hayop. How dare you sue me? This is treason. Ang tunay na banal na Diyos sumigaw. Kumukulo sa galit. Ang tunay na banal na Diyos pagkatapos ay bumuo ng isang kamay. At kinokontrol ito upang sunggaban si Dustin. Inilabas muli ni Dustin ang batas ng ilusyon gamit ang kanyang isip. Bigla na lang, maraming ilusyon ang dumagsa patungo sa sangkawin ng lahi ng hayop. Tumalikod na si Dustin at umalis. Okay, at least sa environment na ito. Magagamit ko ang law of illusion para madaling maalis ang mga kaaway ko. Sabi ni Dustin sa sarili. Wala siyang planong pumatay. Ang gusto niya ay makakuha ng higit pang mga token at ganap na makabisado ang batas ng ilusyon. Kapag nagtagumpay siya, mas mapoprotektahan niya ang kanyang sarili sa kanyang pananatili sa Land of Outlaw. Kung magtagumpay ako sa paglinang ng isang kompletong batas ng ilusyon, makakabisado ko ang tatlong kumpletong orihinal na magulong batas. Kapag ginawa ko ang overlapping loss skill, Magiging mas malakas ang strike ko. Napaisip si Dustin. Napuno ng kasabikan. Naniniwala siya na kahit ang mga namamahala na Diyos ay maaaring hindi makabisado ang tatlong orihinal na magulong batas. Para sa akin, ang pinakamahalagang bagay ay upang gawin ang aking lakas. Iyon ang mahalaga. Bulong ni Dustin habang patuloy sa paglalakad.